Programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Nanganganib ang buhay ni Zoe ng dahil kay Moira. Alamin natin. Welcome back sa aking channel. Mga kaganapan sa abot kamay na pangarap. Napaka-intense nga ng mga kaganapan sa abot kamay na pangarap na hostage ang buong Apex dahil sa kagagawan ni Moira. Maraming tao ang napahamak dahil kay Moira. Puro sarili lang ni Moira ang iniisip niya. Pati na rin ang walang katapusang paghihiganti nitong si Moira. Mabuti na lang at nagising na sa katotohanan ang anak niyang si Zoe. Kahit paano ay ugumaan ang sistensya. Sintensya para kay Zoe. Samantala, Itong si Moira ay tuloy-tuloy pa rin sa planong paghihiganti sa buong Apex at sa pamilya Tanyag dahil sa nangyaring hostage-taking sa Apex. Hindi nila alam kung ano na ang gagawin nila. Takot na takot ang lahat sa pagdating ng mga armadong lalaki. Dito ay sinubukang ipaglaban ni Nurse Evan ang mga pasyente nila sa Apex. Huwag raw idamay ang ng mga kawatan ang lahat ng pasyente nila. Walang awang sinaktan ng mga kawatan si Nurse Evan. Nabalot ng takot ang buong apex. Tuluyan na sana ng lalaki si Nurse Evan. Mabuti na lang at nagsigawan sila na wag ituloy ang anumang binabalak nila kay Nurse Evan. Naglakas doob si Doc Luke. Napunahin kung anuman ang ginagawa nila. Tumayo si Doc Luke at nagtanong, kung ano ba talaga ang pakay nila at bakit bigla na lang silang ng hostage. Ano raw ang ibig sabihin ng mga ginagawa nila? Nagalit ang kawatan at sinaktan rin nila si Doc Luke. Napaupo si Doc Luke sa tindi ng pagkakasuntok sa kanya ng hinihinalang leader ng mga kawatan. Biglang nagsalita ang kawatan na manahimik raw silang lahat. Nagbanta ang lalaki takapag hindi sila sumunod sa lahat ng ipapagawa sa kanila ay magpagbabarilin silang lahat matatapos rin raw ang lahat kapag nakuha na ng ma'am nila ang gusto nitong mangyari nagtaka silang lahat kung sinong ma'am ang tinutukoy ng mga kawatan naisip ni nurse Karen ang pagkakatakas ni Moira sigurado raw na si Moira ang nagutos sa kanila para i-hostage silang lahat agad-agad naman na may rumisponde ng mga kapulisan. Lahat sila ay pinaligiran ang buong apex para sigurado na mahuhuli nila at mapipigilan ang hostage taking na nagaganap sa loob. Takot na takot si Anna Lee nang dumating siya sa Apex Hospital, lalo na nung malaman niya na sa loob ng ospital ang ama at ina niya na si Lynette at RJ. Hindi mapakali si Anna din sa nalaman niya patuloy naman na ginagawa ng mga kapulisan ang lahat ng makakaya nila upang iligtas lahat ng tao sa loob ng Apex. Nang malaman ng mga kawatan na napapaligiran na sila ng mga pulis ay nagalit sila. Umisip sila ng paraan para hindi sila makorner ng mga pulis. maya, -maya ay biglang lumabas na si Moira sa pinagtataguan niya. Nagimbal ang lahat nang makita si Moira. Sinabi na nga ba raw nila na si Moira talaga ang may pakana ng lahat ng yon. Napakasama raw talaga ng ugali nitong si Moira. Natatawa si Moira sa lahat ng reaksyon nila. Gusto raw ni Moira na makita ang pamilya Tanyag. Sa pagpapatuloy ng hostage taking ay bigla rin sumulpot si Zoe kasama si RJ at si Lynette. Laking gulat ni Zoe nang makita ang anak na si Zoe. Ngunit naalala ni Moira ang ginawang pagkatraitor sa kanya ng sarili niyang anak na si Zoe. Kaya nag-init lang lalo ang ulo nito si Moira. Walang kaalam-alam si Moira na habang pinapahirapan niya lahat ng tao sa Apex ay pinagpapalanuhan na sila ng mga pulis sa labas. Unti-unti na rin nakapasok ang mga pulis sa loob ng Apex. Nagkaroon ng komosyon sa pagitan ng mga pulis at ng mga tauhan ni Moira. Tatakbo na sana si Moira ng makita niya si RJ. Babarili ni Moira si RJ ngunit hinarang lang ito ni Zoe. Kaya si Zoe ang nabaril ng sarili niyang ina na si Moira. Nanlumo si Moira sa nangyari. Sinakripisyo ni Zoe ang buhay niya alang-alang sa peking ama niya na si RJ. Halos hindi makagalaw si Moira sa nangyari. Nakita ni Moira na bumulagta na si Zoe sa sahig dahil sa pagkakabaril niya. Agad naman na tinulungan ni RJ si Zoe. Tumakas palayo si Moira. Ngunit hindi na siya nagtagumpay pa na makalayo. Masyado ng maraming mga pulis ang nakapaligid sa kanila. Kaya na corner na silang lahat. Nang mahuli si Moira ay sisingsisi siya sa ginawa niya nalo pa at napahamak ang sarili niyang anak nung dahil sa kanya. Hindi napigilan ni Moira ang pag-aalala sa nagawa niya kay Zoe. Pinitbit ng mga pulis si Moira kasama ng mga armadong lalaki. Habang si Zoe naman ay ginamot na ng mga doktor. Naisip ni RJ na sinagip ni Zoe ang buhay niya. Ibig sabihin ay sincere talaga si Zoe sa paghingi ng tawad niya kay RJ. Dahil handa na si Zoe na isakripisyo ang buhay niya alang-alang kay R.J. Nagsabi si R.J. na gawin lahat nila ng makakayan nila upang mailigtas si Zoe. Utang raw ni R.J. ngayon ang buhay niya kay Zoe. Samantala, sa pagkakakulong ni Doc Carlos ay unti-unti nang nararamdaman ni Doc Carlos ang mga bulong na nanggagaling sa utak niya. Nababaliw na nga si Doc Carlos kakaisip sabayan pa ng kakosa niya na nainiinis si Doc Carlos. Mas madali na rin mag-init ang ulo ng nitong si Doc Carlos. Kaya halos gulpihin na siya ng mga kasama niya sa kulungan dahil unti-unti na nga siyang nababaliw. Tagumpay naman na nadala na sa presinto si Moira. Hindi pa rin mawala sa isip ni Moira na siya mismo ang bumaril sa anak niyang si Zoe. Kaya ngayon, ay nanganganib ang buhay ni Zoe. Hindi mapapatawad ni Moira ang sarili niya kung sakaling mawala ang anak niyang si Zoe. Iyak nang iyak si Moira. Ayun na raw siguro ang lahat ng kabayaran sa lahat ng kasamaang ginawa niya sa lahat ng tao. Habang si RJ at si Annalie naman ay napatawad na si Zoe, ay iba si Giselle. Nang malaman niyang si Zoe pala ang dahilan kung bakit namatay ang papa nilang si Don Pepe ay galit na galit siya kay Zoe. Kailangan raw pagbayaran ni Zoe lahat ng ginawa niya kay Don Pepe. Kahit pangaraw sinakripisyo pa ni Zoe ang buhay niya para kay RJ. Tuloy raw ang pagkakaso niya laban kay Zoe. Nang sa ganon ay mabigyan ng hustisya ang pagkamatay ni Don Pepe. Katapusan na kaya lahat talaga ng kasamaan Maging masaya na kaya ang pamilya tanyag? Yan nga ang mga kaganapan at mga dapat nating abangan dito sa abot kamay na pangarap. Kung gusto nyo para magantong klaseng video ay mag-subscribe mag-subscribe at ilike itong video na to. Maraming salamat po. I catch you!